Sino ditong nanghihina? Kasi nanghihina ako eh. Baka may nakaka-relate sa akin dyan. Nanghihina ako, pero hindi ito dahil kulang sa lambing. Kundi dahil kulang sa pera. Gayon pa man kabisyo, kahit kinukulang ako, kinakapos ako sa pera. Kahit kailan, hindi ko naman naisipang gumawa ng ikasasama ng aking pagkatao. At higit sa lahat, yung makakaagabyado ako ng ibang tao. Pero kung halang lang ang aking kaluluwa, sasali ako doon sa mga gang. Yung mga gang na para lang kumita ng extra pera, manlalamang ng kapwa. Katulad na lang nitong nakaraan. Isang pawn shop sa Santiago City ang naatake ng tinatawag na termite gang. Alam niyo po ba na halos 30 million ang naitangay nitong termite gang na to sa pawn shop sa Santiago City? Naghukay. Naghukay ng naghukay yung mga miyembro ng gang sa ilalim sa tapat ng isang pawn shop sa Barangay Sentro East sa lungsod ng Santiago. Halos 4 daw na katao ang nanloob sa naturang pawn shop. Nakakuha ng gold bar, ng pera, ng alahas. Imagine, dumaan sa drainage malapit sa kalsada mga sospek na dahilan para tuluyang mabutas ang front flooring ng establishment. At nang makapasok dun sa establishmento, nag-spray ng black paint sa lahat ng CCTV sa loob. At hanggang ngayon, hindi pa rin natutukoy kung sino yung mga sospek. Imagine, yung mga ganong klaseng halangang kaluluwa. Nakakaasar na pwede naman tayong lumaban ng patas sa buhay. Huwag ninyong kukunin ng mga bagay na hindi nyo naman pinaghirapan. Huwag na huwag kayong magnakaw. Sa ngayon, hindi nyo pa naiisip lahat ng mga ginagawa ninyong kabalastugan at panlalamang sa inyong kapwa. Pero tatandaan mo, bilog ang mundo. Kung ngayon, pakiramdam mo nakalamang ka, nasa ibabaw ka, darating din yung panahon na mapupunta ka sa ilalim at sasabihin mo bakit ang unfair ng mundo. Una sa lahat, ikaw ang nag-ambag nun. Kung ano ang itinanim mo, siya rin ang aanihin mo. Tandaan mo yan. At sa mga kabisyo po natin dyan na nag-iisip at nagbabalak na makapanlamang ng kanilang kapwa, magnakaw. Tumingin sa katabi, baka magnanakaw yan ha. Mukha bang magnanakaw? Magnanakaw ng halik. Yun lang yung gusto ko. Pero syempre sa taong mahal ko, yung nanakawan ako ng halik. Tapos ako magnanakaw ako sa wallet niya ng pera. Kasi siya yung diary ko. Charot with darot. Anyway, kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi tayo magsasama. Kapiling ang inyong Basa Princess, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. At eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. May itinatago akong lihim sa mga amo ko. Ano kayang lihim? Yung iba na namamasukan, ang lihim nila.
Okay naman yung pamilya nila sa ibang lugar, pero idadahilan yung pamilya na uuwi pero hindi na pala babalik. Yung iba namang nangangamuhan, ililihim na merong mga kinukuhang kung anik-anik sa loob ng bahay ng amo. Nagnanakaw na pala. Yung iba naman mabubuti. Mabait. Minsan naaabuso. Ano kaya yung nililihim ng ating secret file sender sa kanyang amo? Ay, baka may relasyon sila nung amo niya na isa o anak ng amo. Well, abangan din natin yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin si DJ Rocky at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!